How to set up your time-based password or OTP dito sa SSS nang hindi na kailangan ng OTP na manggagaling sa phone or SMS. By the way, kung first time mo sa channel natin at gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Para makapag-login dito sa SSS, kailangan ng user ID and password. At nagtatanong na rin sila ng OTP kapag mag-login ka. Kapag ganyan, i-click mo lang tong Get PIN at i-enter yung ipapadala sa yung OTP ng SMS. From there, pwede nang makapag-login. Pero, paano kung wala na sa'yo yung phone number na to, hindi na to active, iba na yung phone number mo, at hindi mo na talaga to ma-access at all? Ano yung dapat gawin? Ang sabi dito is pwedeng pumunta sa pinakamalapit na branch ng SSS para ma-update yung record mo, which is yung phone number na nga. Pero kung sakaling wala kang time para pumunta sa SSS or gusto mo na mas madaling paraan para makapag-login, pwedeng i-set up itong TOTP o yung time-based OTP nga na tinatawag. Ang kailanganin mo lang ay Google Authenticator code sa phone mo. So, umpisahan natin yung buong proseso. Unang-una, pumunta muna sa website na SSS, that's sss.gov.ph. Sa phone nyo naman, isearch nyo yung SSS online at makikita nyo itong website ng sss.gov.ph. And from there, pwedeng i-click itong Create My SSS Account or Login. Or sa PC, pwedeng i-click na tong Login to My SSS. Sa phone naman, i-tap itong Login. At makikita nyo na yung option na makapag-enter ng user ID and password. From there, pwede na i-provide yung mga details at hihinga na tayo ng SMS. Pero hindi natin yung gagawin, instead i-click natin Set Up TOTP. And by the way, dahil mas malaki yung view sa computer, proceed tayo gamit ito. Pero kahit anong device ang gamit inyo, basta nasa tamang website kayo, pareho lang din yung magiging proseso at yung mga requirements na hihingin nila. So, click natin tong Set Up TOTP. At i-enter dito yung user ID and password nyo sa SSS. I-click natin tong Next. At ito yung pinakakailangan natin. Kanina sinabi ko na kailangan nyo ng Google Authenticator sa phone ninyo. Pumunta lang sa Play Store or sa App Store at i-search ang Google Authenticator. Nakatulad nito, install nyo lang yan at kapag okay na, i-tap lang tong open. Also, may makikita rin kayong ganitong icon sa phone ninyo. Every time na gagamitin nyo yung SSS, mag-login kayo or mag-i-scan kayo ng QR code, ito yung i-open niyo. Para sa first timers, i-click itong Get Started. May mga makikita nga pala kayong additional information dito. At para makapag-umpisa, pumili lang ng Google account or Gmail account na ililink sa Google Authenticator. Sa bandang baba, may option na Use Without an Account. Pero sa akin, mas gusto ko na may nakalink na account dito sa Google Authenticator. So, piliin ko to and then click Continue. Click natin yung Get Started. At ito na, napakadaling i-set up ng Google Authenticator. Sa umpisa, makikita nyo itong Add a Code, pero mas maganda na ito na lang yung gamitin natin lagi. Kasi hindi ito nawawala kapag kinlik nyo yan or tinap nyo yan. Piliin nyo lang itong Scan a QR Code or pwede naman yung Setup Key. Yun nga lang, pwedeng magkaroon ng typo error dito kasi combinations of alphanumeric letters or numbers yun. So, mas maganda Scan QR Code para mas madali na lang sa atin. So, balik tayo dito. Nasa Step 2, meron na tayong Google Authenticator sa phone. By the way, since kailangan nating mag-scan to another device, ang suggestion ko is mag-login kayo sa hiwalay na phone. Ibig sabihin, yung Google Authenticator kung saan naka-install, yun yung pinaka-phone ninyo. And then, itong sinasetup nyo na time-based password for SSS, gawin nyo muna siya sa kabilang device. Pwedeng another phone or another computer. From here, andito yung QR code. Ito nga pala yung secret key. Kung matatandaan ninyo, meron ditong option na scan, QR code, or enter key. So, sa akin, QR code na lang. Mas madali. Ito yung kakailanganin natin, QR code. Mula dito, i-tap natin tong plus and then scan a QR code. So, itapat lang natin yung camera ng phone doon sa QR code mismo, katulad nito. And then right away, may makikita na tayong 6-digit code or parang OTP. At dahil meron na tayo o na-setup na natin yung time-based sa phone, balik tayo dito sa SSS. Step 3 na tayo, Authenticator app. Kung ano man yung code na nakikita natin doon sa app, yun yung ilalagay dito. By the way, meron lang tayong 5 attempts. Pwedeng ma-lock itong account sa SSS just in case na magkamali. Ito yung error na makikita natin pag mali yung PIN na na-enter natin. Ulitin ko lang, ito yung code, siyang i-enter natin dito. And then, ang gagawin ko, isintayin ko yung panibagong code. May makikita nga pala kayo ditong timer kung saan every 60 seconds, nagbabago ito. So, every time na maubos to, expect na magbabago din yung code na magpapakita dito. So, dapat itong code na to is ma-type natin dito at mag-proceed tayo sa next step bago maubos itong timer. Kapag okay na, step 4, confirmation na lang.
Meron ditong reminder na kung kailangan mo natin itong i-reset, especially kung na-compromise yung phone natin na merong Google Authenticator, para nga naman hindi ibang tao ang makapag-login sa SSS account natin, pwede tayo mag-email sa usaptayo@sss.gov.ph para mabago o ma-reset nga yung QR code natin for this time-based password sa SSS. From here, pwede na mag-login, enter ko yung user ID and password, sign in. Kanina, ito lang yung option natin, but this time, meron na tayong time-based password. Hindi na kailangan hintayin yung code na ipapadala sa phone. Click natin tong get pin, at kung ano man yung code na magpapakita sa authenticator, siyang i-enter dito. Makapansin niyo, paubos na yung time dito, pero nahabol, click yung login, at nakapag-login tayo successfully. Pwede nang ma-access yung SSS, pwedeng i-check yung contributions, let's say, naghulog kayo sa SSS or kinaltasan kayo sa sahod ninyo, pwede nyo ma-check kung timely ba na nagpapakita rito yung contributions ninyo. May mga services din katulad ng pag-enroll ng disbursement account or bank account, especially kung mag-avail kayo ng loan sa SSS, mapa salary, calamity, pension loan, or condonation loan. Pwede rin yung iba't ibang benefits i-claim mo online lang, maternity, unemployment, at marami pang iba. And that's it, nakapag-set up tayo ng time-based password or nakapag-login tayo sa SSS na may OTP na hindi na kailangan through SMS. Sana nakatulong tong video na to. Kung oo, pakiclick ang like button. At para sa iba't ibang mga tutorial videos, pwede nyo i-check ito nasa baba. Sana makatulong. See you sa next videos!